Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Iboy. Taong 1968, Alicia, Bohol. Hindi na bago para kay Iboy ang kamuhian ng kanilang mga kakilala. Maraming tao ang may galit sa kanila, gawa ng kuno-kuno ang kanyang ama sa baryo na isang mambabarang. Sa loob ng halos ilang dekada nilang pamumuhay sa lugar, naranasan niya kung papaano pagmalupitan, bastusin at insultuhin ng mga tao. Ayon sa kanya, hindi nila hinahayaang mawala ng pagkain noong mga panahong yon, sa kadahilanang wala talaga silang malalapitan. Kahit nga may pera sila, pahirapan pa ang pagbili. Kung hindi pa noon magmamakaawa ang kanyang ina, wala talaga silang makukuha sa baryo. Mabuti na lang kahit papaano, may mangilan-ngilan pa ring hindi tumitingin sa estado ng kanilang buhay at sa kung ano ang pagkakakilala sa kanila ng iba. Pero alam nyo, pinuno, napakasalimuot ng ganitong pamumuhay. Yung tipong lahat ng nakikita mong tao, maaaring kaaway nyo o may galit sa inyo. Ang ikinasama pa noon ng loob ni Iboy ay yung panghuhusga nito sa kanila, sa kabila ng kawalan nito ng patunay ukol sa kuro-kurong pinanghahawakan nila. Dahil sa ganitong sitwasyon, bata pa lamang siya, kinimkim na niya ang sama ng loob sa mga taong yon. Ni minsan hindi siya ngumiti sa harapan ng mga ito, pagpapakita ng kanyang isinumpang galit na habang buhay na niyang dadalhin. Itong mga panahong ito, 19 anyos na itong si Iboy. Nag-iisa lang siyang anak ng kanyang mga magulang, kaya na may siya lang ang katuwang ng mga ito sa pagsasaka at paninila ng mga hayop. Di naman yun naging mahirap para sa kanya, lalo pat buong buhay nila, ganun na talaga ang kanilang estado. Gustuhin man niyang magreklamo, hindi na magbabago ang lahat. Dagdag pa ni Iboy na tanging sa panaginip na lamang natutupad ang kanyang pangarap. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang sitwasyon, pinipili pa rin niyang tanggapin ang mga bagay na yon. Isang hapon pagkababa nila galing bukid, may nakita silang dalawang lalaking pasuray-suray ang paglalakad sa daang malapit sa kanilang bahay. Sa estado ng mga ito, alam nilang lasing yon, kaya na may minabuti nilang umiwas na lamang. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, ng ilang metro na lamang ang pagitan nila sa mga ito, agad namang napasilay ang kanyang ama sa kanya, habang nagwiwika ng, "Yumuko ka, Iboy. Huwag mo silang titingnan." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang yumuko. Matapos nun, kalmado naman silang naglakad hanggang sa hindi naglaon na kasalubong na nga nila ang dalawang lasenggo. Akala niya tahimik yung lalagpas sa kanila, pero paglapit naman ng mga ito, bigla nitong hinawakan ang kanyang ama. Dahil dito, bahagya namang napatigil itong si Iboy, seryosong pinagmamasdan ang mga lalaking yon. Minarapat niya ring wag nang umimik, habang pasimple namang nakahawak sa dala niyang sundang ang kanyang kaliwang kamay. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan ng dalawa, nasipat naman niya ang isa sa mga ito na biglang ngumisi habang nagwiwika sa kanyang ama ng, "Manoy Alfredo, hanggang kailan niyo babalak manatili rito? Di niyo nararamdaman ang galit naming mga taga-baryo? Para sa amin, mga salot kayong kailangan ng mawala."
Dekada na ang pagtitiis namin sa inyo. Pero hindi nyo pa rin napapansin. Kung ako sa'yo, lumayas na lang kayo rito. Maraming lugar na pwede nyong paglipatan kung saan mabubuhay kayo ng tahimik. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, kitang-kita naman niya ang kalmado nitong pagmumuka habang nakatingin sa lasenggong yon. Maya-maya pa, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot dito ng, Wala naman kaming inaargabyadong tao rito. At isa pa, bakit kami aalis? Gayong mas nauna kami rito sa inyo. Kung gusto nyong mangibang lugar, kayo na lang. Huwag nyo na kaming idamay. Pagkalahad naman ng kanyang ama sa mga katagang yon, bigla namang nag-init ang ulo ng lalaki dahilan para suntukin siya nito nang walang kaabog-abog. Pagtama naman ng kamao nito sa mukha ng kanyang ama, bahagya naman yung napaatras, ngunit pinili pa rin itong huwag maghiganti. Pagtulo naman ng kanyang dugo, tahimik naman niyang hinila itong si Iboy, sabay lakad patungo sa pamamahay nila. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, napansin naman nilang naglalakad na rin papalayo ang dalawa na parabang wala man lang nangyari. Paglayo naman ng mga ito, nasipat niya ang kanyang ama na parang may kinuha sa mukha nitong nasuntok ng lasenggo. Habang pinagmamasdan naman niya ito, hindi naman niya maiwasang tanungin yon ukol sa kung bakit nito pinahintulutan ang ganoong bagay. Dagdag pa ni Iboy na kayang-kaya nilang pagtulungan ng lalaki kung ginusto lamang yon ng kanyang ama. Subalit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, di naman yun sumagot sa kanya. Sa halip ngumisi lamang ito na parabang may nakakatawa. Nang mapansin naman niya ang ginawa ng kanyang ama, pilit naman niya yung pinagtimpian sa takot na baka lumala lang yung pagsasagutan nila. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya namang nabaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan nito nang mapansin naman yung sumeryoso habang nagwiwika sa kanya ng, Alam mo anak, hindi direkta ang paghihiganti natin. Uunti-untiin natin sila at sa ganoong paraan, tayo ay masisiyahan. Kumalma ka lang dyan. Ako na ang bahala sa lahat. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman niya mawari kung ano ang ibig sabihin ng kanyang ama sa mga bagay na inilahad nito sa kanya. Inakala niya ring biro lamang ito, kaya kahit may pagdududa siya, pinili niyang ipagsawalang bahala ang mga katagang kanyang narinig. Lumipas pa ang mga araw, taliwas sa kanyang inaasahan, muli na namang umugong ang kanilang pangalan sa baryo. Di niya mawari kung ano na naman ang ginawa nila pero base sa mga usap-usapan, may pinaliparan na naman ng sakit ang kanyang ama. Dagdag pa ng mga kababaryo nila, yung dalawang lalaking yon sa kanilang bahay lang naman huling dumaan. Pinatotohanan din ng kasama nito na nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan ng ama ni Iboy at sa lalaking yon. Dahil sa mga nangyari, abot langit naman ang paghingi ng tawad ng kanyang ina na halos kulang na lang. Lumuhod na yon sa harapan ng mga kababaryo nila pero ni katiting na pagpapatawad, wala silang naramdaman. Sa halip, pinagmumura pa sila ng mga taong yon at paulit-ulit na pinagsasabihan ng kung ano-ano. Dahil dito, sapilitan namang pinauwi ni Iboy ang kanyang ina. Habang naglalakad din sila papalayo sa baryo, isinumpa niya sa mga ito na yun na ang huling paghingi nila ng tawad sa mga taong yon.
Imbis na pagdudahan din ang kanyang ama, mas pinili niyang suportahan ito sa kabila ng kawalan niya ng ideya sa mga bagay na nangyayari. Nang makabalik na sila sa kanilang pamamahay, dali-dali naman silang pumasok sa loob para pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Sa mga oras kasing yan, medyo gulong-gulo pa ang isipan nila, gawa ng di pa nila nakukumpirma kung ang kanyang ama nga ba talaga ang may gawa ng sakit na kasalukuyang iniinda ng sumuntok dito. Base kasi sa usap-usapan ng kanilang baryo, malalim lang ang lagnat nito, tapos tuwing hapon nakakaramdam yon ng matinding sakit sa may bandang tiyan. Ang mas nakakapagtaka pa, tipong umiinom na yon ng maraming gamot pero mas lalo lang yung nagbibigay ng matinding sakit sa kanya. Hindi lang yon, kapag kumakain din ng lalaki, isinusuka niya ito na parabang ayaw yung tanggapin ng sikmura niya. Dahil sa mga ganoong bagay, naging palaisipan sa mga albularyo ang karamdamang iniinda nito. Maya-maya pa, nang mag-umpisa na ang pag-uusap nila, tapatan namang inilahad ng kanyang ama na yon ang may gawa sa karamdamang yon. Dagdag pa nito na, bagay at tama lang yun sa lalaking nanuntok sa kanya dahil sa kawalan nito ng modo at respeto. Inamin din ito na totoo ang usap-usapan laban sa kanila. Humingi rin yun ng tawad sa kanya, gawa ng dahil sa karunungang yon, naging masalimuot ang buhay nila. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, yumuko lang naman ito habang maiging nakikiramdam sa mga bagay na gagawin niya. Akala nito magagalit si Iboy sa kanya pero hindi naglaon. Laking gulat na lamang nito nang bigla siya nitong niyakap, sabay sagot ng, "Ayos lang ho yun, tay. Ang importante magkakasama pa rin tayo. Tsaka isa pa, tama lang naman yun sa siraulong yun. Kung di mo pa siya tinuruan ng leksyon, wala siyang matututunan sa kanyang buhay. Ngayon siguro, nakapag-isip na yun na mali ang kanyang ginawa." Pagkalahad naman niya ng mga bagay na yon, nabanggit naman ng kanyang ama na hindi nagagaling pa ang lalaki. Bukod kasi sa pambabarang niya rito, kinuha niya rin ng malaking parte ng bituka nito kasama ang kalahati ng atay at maliit na bahagi ng puso. Upang mapatunayan naman ito ang mga bagay na kanyang sinabi, ipinakita ng kanyang ama sa kanya ang isang garapon na naglalaman ng laman loob ng tao. Tumitibok-tibok pa ang mga bagay na yon na parabang buhay na buhay pa ito. Matapos naman yung masilayan ni Iboy, halos hindi naman niya maipagkakaila ang matinding palaisipan na bumalot sa kanya. Marami rin siyang naging katanungan sa kanyang ama, kagaya ng kung papaano nito nagawa ang bagay na yon, kung mabubuhay pa ba ang lalaki, at kung malalagay pa ba sa katahimikan ng buhay nila pagkatapos ng mga kaganapang yon. Pagkarinig naman ito sa kanyang naging tanong, hindi na ito nagdalawang isip pa na ilahad sa kanya ang totoo. Payapa naman tayo rito, anak. Hindi natin sila kailangan para mabuhay. Basta kung susubukan nila tayo, maghanda na silang ibayad ang mga buhay nila. Huwag mo sanang kakalimutan, kayong dalawa lang ng nanay mo ang mahalaga para sa akin. May masaktan man sa inyo, gaganti ako sa paraang hindi nila aakalain. Wika ng kanyang ama. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yon, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang mabilis na pagbalot ng dugo sa mismong mga mata nito. Hindi naglaon, sa pagbalik naman ng katahimikan sa loob ng bahay nila, agad naman yung umalis sa sala
para magtrabaho. Pagsilay naman niyang papalayo na ito, nanatili naman siyang tahimik mula sa kanyang kinauupuan. Isang linggo pa ang lumipas, kahit papaano nakakaraos pa rin sila. Iniiwasan na rin nila noong pumunta sa baryo, gawa ng karamihan sa mga tindahan doon, hindi na sila pinahihintulutang bumili ng mga produkto. Bukod kasi sa yun na ang panukala ng kanilang mga kababaryo, itinuturing din itong kaaway ang sinuman sa kanilang magbibigay ng awa sa pamilya ni Iboy. Ang buong akala kasi ng mga taga-baryong yon, madadala sila sa ganoong estilo, pero lingid sa kanilang kaalaman, bumibili pala ang kanyang ama ng mga produkto sa ibang lugar. Gabi yon kung pumapanhik doon. Gawa ng ayon dito, mas mabilis siyang kumilos tuwing nababalot ng kadiliman ang buong paligid. Noong una hindi naman yun pinagtuunan ng pansin ni Iboy. Pero dumating ang isang gabi nang masipat niya mismo ang kanyang ama na nagpapalit anyo. Sa pagkakatanda niya, nangyari ito sa may bandang palikuran ng bahay nila. Akmang iihi kasi siya noon at nagkataon namang nasilayan niya sa lugar na yon ang kanyang amang nagpapahid ng napakabahong langis. Habang ginagawa niya ito, mabilis na tinutubuan ng balahibo ang balat nitong nalapatan ng langis na yon. Matapos naman itong makapagpahid sa buo nitong katawan, umungulyo ng bahagya habang pilit na iniyuyuko ang gulugod nito sa may bandang balikat. Segundo lang ang naging pagitan nang bigla namang umusli sa likod nito ang dalawang napakalapad na pakpak na gawa sa buto at balat. Pagkumpas naman ito, mabilis naman yung lumipad hanggang sa mawala na ang bakas nito sa pamamahay nila. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali naman siyang bumalik sa loob habang tulalang pinag-iisipan ang tungkol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang kanyang puyat. Imbis na matulog, hinintay niya ang kanyang ama sa pagbabalik nito. Magbabandang 2:00 na noon ng madaling araw nang marinig niya ang langit-ngit ng pinto, indikasyon na merong nagbubukas doon. Pagpasok naman ng liwanag ng buwan, agad namang bumungad ang tatay niya na merong daladalang sako. Kahit nanginginig pa noon ang katawan niya, naglakas loob siyang lumabas sa silid para kumprontahin ito. Pagbungad naman niya sa harapan ng tatay niya, una naman niyang nakita ang mga mata nitong halos hindi mapanatag. Sa sobrang pagkagulat din ito sa kanya, ilang minuto yung nanatiling walang imik hanggang sa napawika na yun ang, O anak, ba't gising ka na? Hindi ka ba makatulog? Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbaba naman ito ng sakong naglalaman ng bigas at mga prutas. May napansin din siyang isang supot ng karne na nakahiwalay sa mga pagkain yon. Pagsilay naman niya rito, kalmado naman siyang sumagot dito ng, Tay, nakita kita kanina. Alam ko na kung ano ka. Wala naman akong problema sa uri mo. Gusto ko lang na ikaw na mismo magtapat sa akin ito. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, agad naman niyang napansin ang pagbalot ng takot sa mukha nito. Yung tipong hindi yun nababahala para sa sasabihin niya, bagkus nababahala ito para sa kung ano ang magiging epekto nito sa kanilang pamilya. Nang mapansin naman yun ni Iboy,
Mariin naman niyang inilahad dito na walang magbabago sa kanila. Kung ano ang kinamulatan niya, ganun pa rin dahil naniniwala siya na mabuting tao ang kanyang ama. Kaya lang yun nakakagawa ng ganoong bagay ay dahil sa napipilitan lang yon na protektahan ang kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na isa yung gabunan na purong mambabarang. Minsan din itong namahala sa isang angkan, pero nagpa siya yung iwan nito magmula noong nagdalang tao na ang kanyang ina sa kanya. Pagtatapat pa nito na, iniwan niya ang karangyaan sa dati niyang buhay para lamang sa kanila. Mariinding inilahad ng kanyang ama na kung hindi lang siya nagtitimpi, matagal na niyang nilipol ang lahat ng taong kinagagalitan nila sa lugar na yon. Dahil sa mga sinabi nito, imbis na matakot itong si Iboy, mas lalo yung humanga sa kakayahan ng tatay niya. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na hindi sila kaya at maaari pang apihin ng kahit na sino. Matapos naman nilang mag-usap, seryoso naman niyang inilahad sa tatay niya ang kagustuhan niyang parusahan din ito yung mga taong nagkakalat ng maling balita ukol sa kanila. Naniniwala kasi siya na sa pamamagitan ng gawaing yon, magbibigay yon ng panibagong estado sa kanilang pamilya. Yun na rin ang simula ng pagbabago ng kinamulatan niyang buhay. Pagtatapat pa niya na kapag nailapat na nila sa kanilang mga kababaryo ang takot, wala na yung magagawa kundi magrespeto at kalimutan ang mga nakaraan. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, seryoso naman siya nitong tinanong kung yun ba ang buhay na nais niyang tahakin. Ayon pa sa kanyang ama na, maraming kaakibat na panganib ang nais niya at kapag nagkataong nagpabaya sila, magiging kapalit nito ang buhay ng kahit sino sa kanila. Subalit, nang mailahad na nito ang tungkol sa mga bagay na yan, hindi pa rin nag-iba ang kanyang nais. Wala na siyang pakialam kung ano ang mangyayari sa kanila. Basta ang tanging nais lang niya, mabago ang pagkilala ng mga tao sa kanila. Dahil sa pasya niyang yon, wala namang nagawa ang kanyang ama, kundi ang sumang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw, nagsimula na nga ang kanilang plano. Ang unang biktima ng tatay niya, yung lalaking sumuntok dito. Walang pagdadalawang isip yung pinapatay ni Iboy at 2 araw lang noon ang lumipas, magmula noong nilamayan ito, isinunod na rin nila yung kaibigan nitong lasingkero. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagdulot naman yon ng pag-aalala at pangamba sa kanilang lugar. Marami na ang naghihinala noon sa kanila pero di pa rin sila nagpatinag. Tuwing umaga ng babarang ang tatay niya at kapag gabi naman, inaaswang nito ang lahat ng taong kinagagalitan niya. Bata, matanda, wala yung pakialam, basta ba'y matupad ang hiling ng kanyang anak. Buwan pa noon ang dumaan, wala na ngang nag-uusap sa baryo ukol sa kanilang pamilya. Kapag dumaraan sila, kung hindi nagtatago ang mga taong yon, nagkukumpulan yon sa isang tabi, nakayuko, na para bang ayaw nitong sumilay sa kanilang mga muka. Dahil sa ganoong pangyayari, labis naman yung ikinatuwa ni Iboy, gawa ng sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang tanggap na sila sa lugar kung saan siya namulat. Inakala rin niyang magtutuloy-tuloy na ang ganoong pangyayari, pero sa paglipas pa ng mga linggo, nabalitaan na rin yon ng mga albularyo sa karatig lugar.
Noong una pinagsabihan pa sila nito. Pero nang hindi na sila nito madalas sa usapan, doon na nagbanta ang grupo ng mga albularyo. Siyempre hindi naman doon natinag ang kanyang ama. Gawa ng maliban sa malalim nitong aral na tangan, isa rin yung gabo ng aswang. Sa halip, mas lalo nitong sinubok ang kakayahan ng mga albularyong yon hanggang sa hindi naglaon nagkaroon na rin sila ng komprontasyon. Ayon kay Iboy, may mga pagkakataong dumadalaw yon sa kanilang tahanan para magbanta. Kapag gabi naman, nag-iikot-ikot ang mga ito kung saan pilit naman yung pinagtitimpian ng kanyang mga magulang. Inakala kasi nilang titigil din yon pero sa kasamaang palad, hindi sila nilubayan ng mga ito hanggang sa dumating ang puntong hindi na naatim ng kanyang ama ang mga nangyayari. Dahil dito, nagdesisyon yung atakihin ang mga albularyong yon dahilan para sumiklab ang isang labanan sa pagitan ng kanilang mga panig. Magmula noon, muli na namang bumalik sa dati ang kanilang mga buhay na di hamak na mas masaklap pa. Kung dati tao lang ang kinakaharap nila, ngayon pangkat na ng mga albularyo na ang tanging hangarin mapaslang ang kanyang ama. Subalit sa kabila naman ito, hindi naman nagpakita ng pagkatinag ang kanilang padre de pamilya. Ilang gabi din yung nakipaglaban sa mga albularyong yon hanggang sa sumapit na nga ang gabi na kinatatakutan nila. Sa pagkakatanda ni Iboy, 9:00 noon ng gabi, nang maramdaman nila ang puwersa ng mga albularyo na bigla na lamang pumalibot sa bahay nila. Dahil sa hindi yun natunugan ng kanyang ama, kaya na may huli na yon ng nakapaghanda. Pagsilay naman itong malapit na sa kanilang tahanan ang kanilang mga kalaban, napilitan naman yung magpakita sa mismong bakuran ng bahay nila. Lumabas na din noon si Iboy sa paniniwalang makakatulong siya para mapaalis ang mga albularyo. Ngunit kahit anong pakikipag-usap nila noon, desidido ang mga ito na parusahan ang kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipag-usap, may isang matandang kampanteng pumasok sa bahay nila na siya namang umagaw sa kanilang pansin. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, dali-dali naman yung humarap sa matanda, sabay tanong dito ng, "Bakit ka pumasok? Anong kailangan mo?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ang matandang yon habang sumasagot sa ama ni Iboy ng, "Nais nyo talagang manatili sa lugar na ito? Bibigyan kita ng pagkakataon. Kapag natalo mo ako sa isang duelo, lulubayan ka na ng mga kasama ko. Pero kapag nabigo ka, tatanggapin mo ang kamatayang iniatang ko sa ulo mo. Ito na ang pagkakataon mo para maayos ang lahat. Bahala ka na kung ano ang gusto mo. Paalala lang, kapag tinanggihan mo ang gusto kong mangyari, madadamay pati ang pamilya mo sa kaguluhang ito. Kagaya ng ginawa mo sa mga inosente, hindi kami magdadalawang isip na lipulin din sila." Dahil sa sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip namang sumang-ayon ang kanyang ama. Pagsilay naman ito sa matanda, dahan-dahan naman yung lumapit doon at kasabay nito ang mabilis nitong pagpapalit anyo. Pagharap naman ito sa matanda, buong puwersa naman niya yung inatake na siyang naging sanhi ng pag-uumpisa ng kanilang duelo. Pagsilay naman dito ng matanda, napangiti lang naman ito habang pilit na iniilagan ang ama ni Iboy. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita niya kung papaano paglaruan ng matandang yon ang padre de pamilya nila.
Sa loob ng halos kalahating oras, wala itong ginawa kundi ang umilag ng umilag. Pilit ipinakita ng matandang yun sa kanila kung gaano kalayo ang agwat nito sa isang gabunan. Hindi naglaon nang mapagtanto naman itong naiparamdam na niya sa ama ni Iboy ang gusto niyang mapatunayan. Hindi na yon nagdalawang isip na itarak sa dibdib nito ang mahabang talibong na nakasukbit sa kanyang bewang. Pagtagos naman ng sandatang yon sa katawan ng kanyang ama, mabilis naman yung nagbalik sa orihinal nitong kaanyuan habang dahan-dahan ang nawawala ng hininga. Paghugot naman ng matanda sa sandata nito, agad naman yung bumagsak sa lupa na siyang naging sanhi upang mawalan yon ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yan, agad naman nilang nilapitan ang bangkay ng kanyang ama habang walang patid na umiiyak. Sa puntong yan, wala na siyang ideya ukol sa kanyang gagawin dahil yung kaisipan niya noon, blankong-blanko na. Sa abot din ng kanyang makakaya, naging mahinahon siya upang hindi na mapilitan ang mga albularyo na patayin pa silang mag-ina. Mabuti na lang, tinupad nito ang pangako nito at nung mapagtanto ng matandang patay na ang tatay niya, agad naman yung umalis kasama ang lahat ng albularyong nakapaligid sa bahay nila. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong lugar, hindi na nagdalawang isip si Iboy at ang kanyang ina na umalis doon. Bago nila iwan ang kanilang tahanan, sinunog nila ang kanilang bahay kasama ang bangkay ng ama niya sa loob nito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpalaboy-laboy sila kung saan-saan. Isang kahig at isang tukalang din ang naging buhay nila noon na dumating sa puntong nadapo sila sa isang bayan kung saan doon siya nakapagtrabaho. Sa lugar na yon pinilit baguhin ni Iboy ang lahat-lahat hanggang sa napansin na lamang niya malayo na sila sa dati nilang buhay. At ang nangyari sa nakaraan, inilibing na niya sa limot kasama ang alaalang may kaugnayan sa kanyang ama. Sa dami rin ng naging kaibigan ni Iboy, isa ako pinuno sa napasahan niya ng kwento na ito. Nabigyan mo na lamang ng titulo na Hiling ng Anak ng Gabunan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ang lungkot ng kwento ni Iboy, no? Kasi isipin nyo, lumaki siya, nagkaisip siya dun sa dati nilang lugar na, yun nga, kundi siya kinukutsa, binabastos, parang hindi naramdaman ni Iboy na maging isang normal na tao. Tapos lahat-lahat lang yun dahil sa pagdududa ng mga kababaryo nila tungkol sa kanyang ama na, yun nga, kundi mangkukulam, mambabarang. Pero meron pa palang mas malalim yun. Kasi yung tatay niya, gabunan. Diba? Well, nakakatakot yun bilang anak ka ng isang gabunan, di ba? Pero yung nalaman yun ni Iboy, imbis na matakot siya, mas lalo siyang natuwa Kasi ang pumasok sa isip niya, yung mga nang api sa kanila noon, magagantihan na niya. Siguro akala niya ganun lang tumatakbo yung buhay. Kung sino yung malakas, kung sino yung may kakayahan, yun yung nasa taas. Hindi niya alam na kahit sabihin mong nasa taas ka, may mga tao pa rin na mas mataas sa'yo. Sino yung sinasabi ko? Yung mga albularyong tumapos sa buhay ng tatay niya. Diba? Yun naman kahit naman sa totoong buhay, diba? Kaya nga laging binibilin sa atin ng mga nasa rukrok na ng tagumpay. Always be humble. Kasi hindi mo alam yung kausap mo, yung kaharap mo, kung anong kaya niyang gawin, kung anong meron yan. Diba? So dito sa estado nga naman ni Iboy, kasi nga bata, mapusok, gusto niya gantihan lahat. Ending, nawalan siya ng tatay. Pero happy ending naman siguro kasi nagbago yung buhay nilang magnanay. Diba? So para sa akin, okay na tong kwento na to.
Tapos na to, hindi na ako hihingi ng kung ano-ano pa. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.